Hello mga kababayan ko, ito po yung La Union, Province of La Union. Andito po tayo ngayon sa Villa Elita Hotel and Resort. Pumasyal na po tayo dito. Pasyal po kayo dito pag nagbalik-bayan po kayo. Tayong mga Pilipino ay mahilig po tayong makipag-sayahan at mag-celebrate ng ating okasyon. Yan po. Lahat po ng klase ng produkto po natin ay nandito na. As a sculpture ng furniture making at lahat po ng nandito ay sariling atin. Tignan nyo naman po yung kanilang entrance, Villa Elita. Yan po, gawa sa atin po ito. Yan. Kita nyo mga kababayan? My life story, syempre may nagtatanong. At salamat po sa support na ibinibigay niyo po sa amin sa ating channel na Filipino TV. Ito po ay gawang Pilipino. Tignan niyo po ang kanilang display, pati mga upuan, materiales fuertes. Yan, mga ganyan mga display nila. At papasok po tayo ngayon sa kanilang hotel mismo. Yan po yung entrance nila. Andyan po. Pati yung mga pasalubong po nila, Villa Elita Hotel and Restaurant Pasalubong Center. Yan po. Ayan. Tingnan nyo naman po yung kanilang mga display. Nandyan na po lahat ng ating produkto at ating Pilipina. Ay, proud Filipino po tayo. Andito yung mga produkto po nila. Yan. Gawang Pilipino to. Tapos yung langgonisa nila, famous langgonisa ng La Union. Halos lahat po na ating produkto na gawang Pilipino ay nandito na. Yan, ito po yung kanilang reception. Ito po yung ating magandang Pilipina. Yan. Ang ganda po mga kababayan. Kasi alam niyo po, ang ating konsepto sa Filipino TV ay, syempre, yung gawang atin. Sariling atin, tangkilikin po natin ang sariling atin. Yan po ang kanilang mga display, mga basket, wooded carvings. Lahat po ng klase ng produkto ay nandito na yung ginagawa natin. Mapa-Luzon, Visayas o Mindanao. Yan po. Nagstay po kami dito dahil naabutan po tayo ng gabi na. Galing po tayo sa big bike na yung mga participants na mga branded na sasakyan na big bikes ay nandito na. Yan po, nagbebenta po sila ng mga beddings. Mga Ilocano, yung mga gawang Ilocano, yan. Yan po ang kanila Villa Elita. Halos lahat po ng kanilang produkto ay gawa natin. At tingnan nyo naman ang konsepto ng may-ari. Talagang, yan, ganda. Yung mga rooms nila, yan. Andito po yung mga rooms nila. Yan po. Tapos, may reservation fee. I will give the description below. Actually po mga kababayan ko, ako po isang freelancer event coordinator. Kaya kung minsan po, bakit po may nag-comment na puro church po yung aking concept, ay dahil po pinapakita po natin sa ating client ang mga simbahan po natin kung saan na gusto nila na mag-celebrate ng kanilang anniversary o kasal. Celebrate Siyempre, tignan nyo naman po Ito po ay gawang bamboo. Lokal po ito, yan. Tignan nyo naman po yung konsepto ng may-ari. Talagang tinatangkilik niya ang gawang Pilipino. Yan, tignan nyo po yung mga niya. Ito po yung mga rooms niya. Nandiyan po yung mga rooms niya, pati mga display niya. Yan. Tingnan nyo naman po, pati paintings niya, yan. Artwork ng Pilipino po yan. Alam nyo po ba na ang bilihan ng ating mga painting, mga Filipino artists? My family in mother's side ay Filipino artists. Mga watercolor yan. Dito sa likod na po ito. Sa likod po ito. Kita nyo naman po yung kanyang display, kawayan.
Tingnan nyo po yung hand skilled ng Pilipino. Talagang nire-recognize po tayo. World class po ang mga Filipino artists. Tingnan nyo naman po yung design nito. Yan, kahoy po yan. Alam nyo po yung nakukuha po natin na kahoy-kahoy na pinuputol po natin ay ginagawa pong artwork. Ito, yung banga. Galing po to sa bigan. Yan. Ang ganda. Dito po ba? Tignan nyo naman po ang kanilang konsepto. Yan po. Dito po yung papunta, mayroon pong comfort rooms, manong-manong at manang. Manong-manang isa Ilocano term. At tignan nyo naman po yung kanilang konsepto. At designer, mga landscaper, Filipino landscaper po ang gumagawa nito. Kaya kung may balak po kayo magpagawa ng inyong resort o private resort, ang konsepto ng ating kapwa Pilipino ay talagang the best at world class. Ito ang gusto ko ipagawa dun sa bahay namin. Hindi ko pa po kayo may tour sa bahay namin kasi under construction pa po siya. Yan po. Yan yung mga tour niya. Siguro yung may-ari. Siyempre may remembrance din siya kung saan po siya nagtutour na iba-ibang bansa. Mahilig din po tayo sa mga collection. Villa Elita. Meron po daw siyang branch sa San Juan. Pero I will give the description below. Yan, ang ganda. Oh, mga kababayan ko. Ito ay gawang Capiz. Alam niyo naman po, ang gumagawa sa Capiz ay part ng Tarlac at Pampanga. Tingnan niyo naman po ang artwork ng ating Filipino artist. At ang conceptualize niya ay talagang world class. Ito po yung entrance, kaya kung may kakasal po, maganda po yung entrance at syempre, prenuptial picture taking. Tingnan nyo naman po, oh. Ang ating concept sa Filipino TV, Filipino Life Stories, ay tungkol po sa resort na gawang Pilipino, mostly Filipino, syempre. Tangkilikin po natin ang sariling atin. At para po, syempre, makapagbigay po tayo ng trabaho po sa ating kapwa Filipino. Tingnan nyo pa, pag magpapa-prenuptial po kayo, yun po. Ito ay gawa sa, yung mga stoneworks ay gawa po sa San Juan, La Union. San Juan, La Union po ito. Kaya lang po, papasyal po tayo sa San Juan, La Union. We will make a schedule sa San Juan, La Union. Tignan nyo naman po ang artist ng Filipino artist, handwork. Tignan nyo naman po. Yan, ang ganda. At syempre, ito po ay yung may-ari ay syempre collectibles items niya po ito. Syempre, pupunta din po siya sa iba-ibang klase ng lugar. Pero mostly sa Asian tour. Meron din siya New Zealand, may ganyan Sydney. Yan, nagtutour po yung may-ari, oh. Tingnan nyo naman po, oh. Talagang tinatangkilik din niya ang ibang bansa. Yan, oh. Pero mostly Batangas, Pampanga, we will support and promote our very own Filipino artists at Filipino handicraft. Yan, maganda po ito. Yan, gusto ko ipagawa eh. Yan, galing po ito sa San Juan, La Union. I know because we've been through before pandemic po, nandun po tayo. Yan. Ang dami na po pala niya napuntan na lugar. May mga baso din po ako eh. May din po ako sa baso. Ito po yung kanilang dining table. Meron din po silang event place. Ang capacity ng event place ay 50 na tao. Tingnan nyo naman po yan. Oh. Mostly ito nakikita po natin sa part ng Pampanga.
Tingnan nyo naman po yung conceptualize niya. Ang ganda. You see? Yung bamboo. Yan. Oh. Yung artwork niya. Ito po yung ano nila, yan, kanilang mini ano, pag may kakasal po, anniversary, maganda po dito na maging ano, pictorial po natin, yan, oh. Kaya ito po yung napipili ko po ay dahil sa konsepto na ginagawa. Siyempre, mostly sa mga Filipino artwork po natin, ang mga Filipino artists, gaya nung pinuntahan po natin, yung mga sculpture image, world class. Yan, mahilig po siya sa basket. Meron pa pong rooms dyan sa taas. Ganun din po yun. Yan ang ganda. Napakaganda. Siyempre, ang nag-landscape nito, Filipino. Ang may-ari ay pure Filipino. Yan po yung gawang San Juan, La Union. Yung mga stoneworks. Pero ang nag-conceptualize nito, isang ano, I heard that it's banyaga na Koreano. Oo. Pero marami po siyang naitulong na trabaho. Dito po yung Biniti Hall. Ang kakasya po dito ay 50 capacity. Yan. Na capacity ang kakasya. Kaya, yan po yung sa function hall din nila. Marami po siyang, ano, ito made of woods, tapos ano eh. Yan po yung sa, ano, laman ng kanilang function hall. Tingnan nyo naman po, oh. Oh, 50 na katao yan. Pati yung designs niya ay talaga, oh, world class talaga. Ay, nako, ang ganda po mga kababayan ko. Oh, you see? The artwork of a Filipino. Kaya pagka magbalik bayan po tayo, pasyal po tayo dito. Sarap po natin. Yan. Wow, napakaganda. Tingnan nyo naman po ang artwork niya. Made of bamboo. Tapos kapis po yan, oh. Ang ganda, mga kababayan ko. Ganito ang gusto kong konsepto. Pagloobin at awan ng Diyos. Makaipon po tayo. Tapos meron po siyang bilyaran dito, oh. Kinoboran niya. Kasi umuulan. Palagi, kaya pag wood din, ang maintenance po yung kailangan. Varnish. Tapos syempre, tingnan nyo naman po yung sungka, oh. Naglalaro po ba kayo nito, mga sungka nito, oh. Sabi nila, pag naglaro ka daw ng sungka, eh masusunog daw yung bahay mo. Sabi ng mga old ones natin. Tingnan nyo naman po yung basket na pinasadya. You see? Meron po siyang ganyan, no? Talagang mahal na mahal ng ano, may-ari ang ano. Talagang ito po yung gusto ko na dapat po ay tangkilikin po natin. Na maging proud po tayo na gawang Pilipino po. Oh. Hindi naman mga Pilipino din po. Siyempre sa Asian country. Siyempre, andito tayo sa Pilipinas. Pero nung, siyempre, tinanong ko po yung ano, na ito po ay pure na Pilipino po ang pinagawa nila at tinangkilik nila. Kahit na po meron din po sa ibang bansa. Siyempre sa Asian din. Yan yung banga. Ito po yung pinaglulutuan natin noon. Ito yung banga. Ito po yung lumang ano, yung noon. Lampara.
Meron pa po siyang ganyan, no? Collectibles items din po ito. Talagang yung may-ari po ay maayos po ang nila. Ito po yun, nakikita ko pa nga to nung elementary pa lang ako eh. Kayo din po kababayan, no? Yan, no? Magandang paglutuan ito sa yung gulay. Yan, oh. Tignan nyo naman po yung kanilang swimming pool. Oh, ganda. Oh. Yan. Hanggang dyan na lamang yan. Yan ang kanilang swimming pool. Yan. Yung nila yan. Wishing wheel. Tapos meron pa po dito kung gusto mong Pero I will give the description kung ano po yung kanilang kalakaran sa pag-swimming. Ngayon magsiswimming ka, oh. Pati yan, oh. Yung artwork ni Stoneworks ito, pag magbabanlaw ka, pag magsiswimming ka. Ay, ang ganda. Hindi ko po alam kung ilan po yung square meter nito. I will give the description po. Yan, nagkaroon na po kayo ng idea. Ako gusto ko, personally, gusto ko ng resort. Pero syempre, kailangan na talaga ng tiyaga, sipag. Tayo mga Pilipino, masipag po tayo. Matyaga po tayo pag may negosyo pa tayo. At syempre, ipapamana naman natin yung sa ating pamilya, hindi po ba? Ito yung gusto kong sa San Juan to, yun. Mahal na yan. Yung pagong. Yan, oh. Mama Mary. Oo, Katoliko tayo. Kanaling Katoliko tayo. Hanggang po rito, kababayan. Perfect venue.